Longer. Mabuti ko marunong na pagkayad. Pero pag nabangkay niya dyan, talaga nila papahulip yung tak nila ito. Nakikita ko lagi nito. Kung sino pa taga-barya, yung pang-auna rito. Siyempre, dyan mo na may tulog ko. Nabadala. Nagalaw. Sa umaga. Yun, wala tayo pa. May goto rin eh. Tapos ano, Guys, ZM Moto Vlog, morning. Yan, dito tayo sa ano, sa Baler pa rin. Yan. ZM Moto Vlog. Yan. Ako muna daw taga-video. Yan. tayo! Setnep Moto Vlog! Bakit ganun bro? Setnep Moto Vlog! May nagmumuni-muni. Yan o.